up mga kamay? So ngayon, dito na ako sa workplace ko. Nagawa ko ngayon ng chocolate cake mga kamay. Tara mga kamay, samahan niya ako para sa paggawa ko, para malaman din niyo kung paano ko ginawa. Tara! Mga kamay, so let's start. Okay. Mga kamay, kita niyo ba mga kamay? Ayan. Hirap to ah. Ito yung lulupad ah. Ang lulupad ng gamit ko mga kamay. Yun. Basta. Ito sugar mga kamay. Ini na mga kamay. Yun, kalas. Halo lang. Halo lang ang kamay. Tapos, yan. Tapos, baking powder, salt, coffee, ground coffee or coffee, mixed coffee, soda, baking soda. Ito na. Yan, tinapis ko. Baking powder. 1, 6, 3, 1 half. 1 half lang ito. 1 half teaspoon. Baking soda, 1 half teaspoon. Then, salt, 1 teaspoon. Coffee, 2 teaspoon. 1 half, 1 half. Yan. Tapos mix. Then,
Legs mga kamay. Then oil. Diba? 75 oil. Oh, yeah. Then gatas. Ano ba ang gatas ito? 760. 360, 380. 180. Yan. Tapos halo niya na kamay. What's up mga kamay? Halo. Seven, 350, 7. Next oil mga kamay. Then 1 cup hot water. One cup hot water. Preheat mo muna yung oven bago isalang mga kamay. Tapos ko na ma-preheat yung oven kaya simula na ako dito. So ako nagsimula na preheat ko ng oven. Yan mga kamay, chocolate. Charan! So, ready to bake na mga kamay. Tara, bake na natin.
A few moments later. Tring. Watching mga kamay. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell button para updated kayo sa sunod kong video upload. Thank you mga kamay. In advance, Happy New Year! I love you. God bless you all. Sunod na pagkikita. Paalam mga kamay. Uy!